Kamusta sa inyong lahat? Ngayong araw na ito, mag-unbox tayo ng isang item na ipinadala ng isang Shopee store na nagngangalang Amertir. At ang pinadala sa atin mga anyonero ay isang 148 keys na keycap. Kung titingnan natin mga anyonero kung babagay ba itong keycap na to sa ating mechanical keyboard na Ako PC75B plus Year of the Tiger. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kaibigan, i-unbox na natin tong item na ipinadala sa atin. Simulan na natin tong video na to. Let's go! Right, mga anyonero, i-unbox na natin yung item na ipinadala sa atin. Kailangan natin ng cutter para matanggal itong plastic ito. Unbox na natin mga kaibigan. Grabe nga yun mga kaibigan, napakaganda. Amertir! Meron silang libreng lalagyan dito mga anyonero ng keycaps. So, tingnan nga natin. Meron ditong option, may command, meron ring command ulit. Tapos, CMD mga anyonero. So, yung keycaps na ito mga anyonero is PBT. Okay, let's go. Dito na tayo sa pinaka main event, itong keycaps. So, yung pinadala sa atin mga anyonero is 148. Bali, full keys yun mga anyonero. And kahit anong size ng keyboard mga anyonero is kayang-kaya niyang i-fill out. Buksan na natin. Bang! Sheesh! So may nakalagay sa Shopee nila mga kanyonero, yung keycaps daw is merong for Mac and meron din daw for window. Bali yung pinadala pala sa atin is for window. Ay nagkakalaga tong keycaps ito mga kanyonero ng 1,199 to 1,250 depende sa inyong device. So kung makikita ninyo mga kanyonero sa first layer mga kanyonero, ito yung karaniwang nakikita natin sa keyboard. So dito naman sa second layer mga kanyonero, nakalagay naman dito yung numlock, yung arrow keys, mga navigation key and etc. Tapos dito naman sa third layer mga kanyonero, nakalagay naman dito yung space bar. So if ever na gusto mong palitan yung kulay ng space bar mo, is pwede mong palitan. Napakalupet. Meron rin pala silang libreng keycap puller mga kanyonero, and then di ko recommended yung gantong keycap puller kasi kapag ginamit mo to, posibleng magasgasan yung keycaps mo. Kung ako tatanungin, mas gugustuhin ko nang gamitin yung gantong keycap puller. So ngayon naman mga anyonero, i-fill out na natin yung ating mechanical keyboard na Ako PC75B plus Year of the Tiger. So titingnan natin kung babagay ba tong mga keycaps na to dito sa ating main mechanical keyboard. So okay mga kanyonero, natapos na natin i-unbox itong pinadala sa ating keycaps. So kung makikita ninyo mga kanyonero, napalitan na natin siya ng keycaps. Napakalupet. And if ever mga kaibigan na gusto nyo bumili ng gantong keycaps, ililink ko na lang sa description at i-click nyo na lang yung link para mag-direct kayo doon. Maraming salamat nga pala kay Amertir for sending these keycaps. Kung di naman dahil sa kanya, wala tayong keycaps na ganito. So maraming salamat po sa panonood. Have a nice day everyone. Thank you and goodbye. See ya, peace. Bye-bye.